Hello guys! Ito ang aking nabiling capsule para sa Dolce Gusto kasi masyadong mahal ang capsule na may laman. Kaya ang binili ko ay refill lang. Namili ako sa Shopee. Tignan natin kung mag-fit at kung maganda siya. Ito, dalawa sila, different seller. Tinignan natin, different seller. Pero from overseas, pareho. Tignan natin, buksan natin. Wait. Ito ang ganda ng packaging niya. Kaayos. May kasamang panglinis. Ito. Kulay black. Tapos may kasamang pang scoop para dito sa loob. Maya buksan natin. Buksan ko muna itong galing sa natin. Kasi pa ito. Meron pa rin ito. Ito. Mas mahal ko ito nabili kasi iba't ibang kulay. Package din. May kasama, ganun din. Parehas din sila. May kasama din itong panglinis. Kasama rin pang scoop. Ang pinagkaiba lang nila, magkaiba ng kulay. Ito pare-parehas. apat na capsule pero mas mura ito. Compare dito. 3 lang pero magkakaiba ng kulay. So, buksan natin isa-isa. Ito. Nabubuksan. Okay naman. Ito siya. Nakita niyo ba? Masyado maliwanag. Ito siya. Ganda rin. Okay naman. May strainer sa loob. Pero ingat lang tayo dito siguro guys. Kasi masyadong manipis. Masyado siyang manipis. Kaya ingat-ingat sa pagbukas at pagsara. So, ito siya. Panlinis dito sa loob. Panlinis dito sa loob. Yan. So, ito ang kanyang pang scoop. Walang nakalagay kung ilang ml siya. Basta pang scoop dito. Ito yung kabila naman, buksan ulit natin. Same din. Parehas sila sa loob tsaka sa labas. Nagkaiba lang talaga sila ng kulay. Kaya mas mahal yung isa. Kaya ako sa inyo, dito na kayo sa pare-parehas na kulay. Pare-parehas. Oh, pare-parehas din. Yan. Yan. Nakita natin na okay naman silang parehas na ganito. Try natin mamaya kung gumagana ba sila, kung mag-fit talaga sila sa Dolce Gusto na machine. Tignan natin mamaya. Try natin. Ito ang nescafedolcegusto machine. Dito natin itatry ang aking biniling capsule. Yan. Dito natin itatry. Ganyan siya. Dito. Kaya dito nilalagay ang capsule na aking binili. Ito, kung gaano kadaming tubig ang gusto mo ilagay. Ito ang on and off. Ito kung gusto mo hot or cold. Dito mo naman ilalagay ang water. Itanggal din siya. Try natin siya mamaya. Ngayon, itatry natin
siya dito sa machine. Pero, ito lang muna yung gagamitin natin. Ipupuhos natin dito sa capsule. Medyo maingay dito sa kusina kasi nakabukas ang exhaust fan. Nagluluto sila. Yan. Try natin. Pero nilagyan ko na siya ng water sa likod. Ito. May water na siya sa likod. Lagyan ko na lang ng water. Pero ako, konti lang nilagay ko. Kasi isang cup lang naman yung itatry natin na gamitin. So, let's try kung mag-fit talaga siya. Ang sabi sa instruction, i-fill daw ng powder ito buong capsule. Sana kasya ang isang buong sachet. Ngayon, i-tap daw. Tap natin. Saka i-close. Hindi nagkasya ang isang buong sachet dito sa loob ng capsule. May natira. May natirang kaunti. Yan. Tapos i-fill natin dito sa loob. Buksan nyo muna to bago buksan ito. Tsaka pasok sa loob. Itong dito, naglalak kasi siya. Oh. Hindi na siya magagalaw. Kaya iangat ulit. Hanggang hanapin nyo kung saan siya mag-fit. Dito siya nag-fit. Hindi nagagalaw. Tingnan nyo mabuti. Ito yung pinakabutas. At yung butas din dito, ito, tumatama siya dito. Yan. Yan yung butas. Ipapasok dito. Yan. Nakasara pala siya, guys. Kailangan lang madiin ang pagkakasara. Pipiliin natin dito ay gusto ko hot. Dito. Press muna ang on. Tsaka yung dami ng water. Hintayin natin siya mag-green. Ayaw. Hindi siya mag-on na ganyan kapag hindi siya nag-green. Hintayin muna natin. Yan. Nag-green na siya. So, pwede ka na pumili. Yan. It's working. Yan siya. This is my Milo. Oops. Natapon. Oops. Tumatapon. Kaunti lang kasi kaunti lang yung nilagay ko dito. So, damihan natin hanggang full of cup. Siya. Isang cup of Milo. Ganun lang siya gamitin. Madali. Tapos tignan ulit natin. Let's turn it off. Yan. Bago natin buksan.
Meron pa ulit. Pahabol. Hintayin natin maubos. Pero kung makikita nyo, natin buksan. Tignan natin kung ano nangyari sa loob. Ngayon, makikita nyo, ito, tanggal ko siya. Ganito ang mangyayari. What? Yan. May natira sa konti doon sa pinaka-drainage niya. Hindi siya nasaid lahat. Tinanggal ko na siya. In-off ko muna. In-off ko muna kanina bago ko buksan tsaka tanggalin. Yan. Ganito ang ginawa ko kanina. In-off ko, tapos binuksan, ako tinanggal. Yan. Ngayon, i-enjoy ko na aking Milo. Thank you for watching, guys. Medyo madumi. Kasi naglaglag kanina. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe for my... Thank you.